Ngayon, nagpe-prepare na ako para magbuo ng makina. Kahapon, nalinisan ko na yung block, cylinder block. Ito naman crankshaft. Para may kabit namin ng piston ngayon. Mga mudir, sa pagbubuo ng makina, isa lang ang sikreto. Kasi ang pagbubuo naman, standard naman yung ano niyan, procedure. Pero ang pinakailangan dyan, malinis. Malinis na malinis. Kahapon, nalinisan ko na yung ilang paglilinis, pati yung mga butas. Yung mga butas ng oil jet. Ang bearing ka. Ayun, bukas tayo yung mga pisa niya. Ito yata yung liner at mga piston. Ayan na mga mudir, kabit natin yung main bearing, crankshaft main bearing. Ibang set natin, magkaiba yung itsura ng bawat isa. Itong may guhit, may butas, kinauna natin ilagay. Kailangan tapat din doon sa butas niya sa block. Sadaanan na lang yan, lubricate sa crankshaft. Meron siyang guided para di sumikot. Sunod natin yung crankshaft. Yan, sunod natin yung crankshaft. Natin lagyan ng langis. Lagyan ng langis. Unahan ito.
Ada number 1. Ada nomor 2. Ada sebab banyak dia dengan saya juga dalam sebab. Boleh dia ada ya. Kalau ya kalau Luis.
Hello. Lahi to ba? Ito yung mabango sa ngayon eh. Kasi nagawa niya yung ano, diba? Kakabit na tayo ng mga gear. Yung piston saka na lang yun. Wag na natin kayo kabit yun kasi kailangan pang palitan yung connecting rod bushing, no? Yung piston pin bushing padala pa yun sa machine shop. Yung mga pwede ikabit ngayon kahit wala yung piston, kabit ko na. Kabit ako sa inyo. Una, kabit natin yung oil pump. Ito yung oil pump niya. Kabit natin. Pag baklas ko, napansin ko parang mayroon siyang mga silicone, manipis masyado. Mayroon siyang silicone. Lagyan natin ng manipis. Manipis lang. Lagyan natin langis yung shaft bearing. Kunti lang. Para hindi matuluan yung part na lalagyan ng silicone. Yan. Tapos salpat na. Lalo yung gear niya. Yan o. Yan na. Tapos, ang sunod naman, ito muna, plate. Ito naman siya. Malalagay. Ito siya malalagay, pero hindi siya malalagay sa alanganin. Ito yung malaking gear. Ayan. Ayan siya. Tigtad. At yun ang pagkalagay. Yun. Tignan natin ulit. Kung malagag pa. Hindi natin ito pwedeng balikan kaya pasarado ka hindi makita. Kailangan langis na naman. Saplak. Wala itong timing. Yung timing nito dito. Yung crankshaft saka itong idler gear. Yan ang may timing. Ito wala na ito. Wala sa buhay niya. Pero may bakat.
Meron siyang bakat. Ito. Meron siyang gergil. 0-0. Kita nyo guys. 0-0. Dito sa crankshaft mayroon din. Ayan, may puti dito. May puti ito. Ito sa crankshaft may puti din. Dalawang butas. Dalawang 0. Sa kapagitan naman siya isang 0. Yan. Yan, saksak na. Yan siya. Nakita niyo. Yung timing. Okay siya. Tapos lagyan natin tornilyo siyempre. Ito din. Ayan din natin siyempre. Isa. Tapos ito naman ay para sa ano kabitan nito? Steering pump. Yung gear niya para sa steering pump. Kami natin ikabit ito. May ikabit na yung bill housing. Tigpit-tigpit. Yan, tigpitan natin. Tigpitan pa ba natin ang torque wrench ito? Yung natin gandang maximum dito. Ito yung torque. Nakita natin ang 150 Newton meter. Ang equivalent niya 150 Newton meter, mga 75 ata yun. 75 pounds. 150 po. Yan. Dito sa atin. Color, color baru sana ke mama, baru ni kena washing kuis, shampoo. Ayo ah. Ayan siya. Nakabit na natin yung gear. So natin ikabit naman yung bill housing. Mamaya, nilinisan pa yun. Break time na tayo. Housing. Ang hirap linisan, napakarami. Ayan, ayan, tama na yung pagkalinis sa ganyan. Hindi naman natin didilaan yan. Kaya sige po.
Masakit yung tornilyo niya. Pero masakit sa ulo yung maghanap ng tornilyo. Kasi yung Isuzu makina, napakaraming tornilyo. Kaya no choice, hanap tayo. Yusuf, puro maraming silikon. Tornilyong maraming silikon. Lilinisan pa natin. Ito yung truck niya. Ito siya. Abangan nyo guys. Hanggang sa umandar ito. Hanggang sa matapos. Hanggang sa tumakbo. Hanggang sa kumita ang driver. Magpapakain daw siya kapag natapos ito. Sigurado. Bulalo na naman ito. Hindi naman ako ito makalakad. Bye bye guys.